Nagsabi si bagong BCDA Chief Delphine Lorenzana kay Pangulong Bongbong Marcos na ilalaan ang korporasyon ang 36% ng kita nito para sa military modernization. Nakakagulat. Pondong magpapalakas sa ating sundalo. Aprobado. Matapos ipag-utos ng bagong Pangulo. Desisyong magpapalakas sa militar ng Pilipinas. Ipapatupad Pangulong Marcos Jr. sa Pilipinas. Ang katanungan ngayon, bakit nais palakasin ng bagong Pangulo pwersang pandigma ng ating sundalo? Kung interesado ka ng malaman, halina, sama-sama natin pag-usapan kaninong legasiya ang dapat sundan ngayong dalawang Pangulo lang ang pinagmulan. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin nakasubscribe kayo sa ating official YouTube channel na Boss Balita TV. Philippine Military Modernization, programang tututukan ng bagong Pangulo matapos buhayin ng dating Pangulo, kung saan sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos dadagdagan pondong ilalaan upang di pagtawanan pwersang militar ng Pilipinas. Ayon kay BCDA Chair Delphine Lorenzana, inaprobahan ni President BBM ang dagdag 36% sa military modernization. Basta ang sabi ko sa kanya, ang kagandahan na aking pagpunta sa BCDA ay sa kadahilan ng 36% ng earnings ay kinikita ng BCDA ay pupunta sa modernization ng equipment ng armed forces. Kasi maraming bilyon-bilyon peso ito at marami na yan rin silang naibigay para sa modernization. Nakabili tayo ng maraming equipment dahil doon sa binibigay ng BCDA. Patunayan bilang panimula na una nang binili ng gobyerno ang 360 Invictus Attack Helicopter ng US Army upang idagdag sa puwersang pandigma ng Pilipinas. Gayun din ang biniling AVLB unit na matatawag bilang game changer matapos lumakas Engineer Combat Battalion ng Pilipinas. Gayun din ang bagong bili sa Israel na Shaldag V missile capable craft, panibagong dagdag proteksyon sa karagatan ng Pilipinas. Pero ang pinakamatindi sa lahat, ang nakabimbing Scorpion Class Submarine o CM-2000 gawa ng South Korea para sa Philippine Navy, na sa unang pagkakataon magkakaroon na ang Pilipinas attack submarine sa utos ng Pangulong Bongbong Marcos. Kaya kung kayo ang tatanungin, tama ba desisyon ni BBM na dagdagan pondong kinakailangan upang di pagtawanan isang pandigma ng Pilipinas? Comment nyo na po sa baba ang inyong reaksyon at atin pong babasahin isa-isa. At kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-comment ka na, i-like and share mo na rin, huwag din kalimutan mag-subscribe. Salamat po sa panonood, hanggang sa muli.